Magandang araw mga kapatid, Noxy Vlog. Andito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga, sa Pecon motorcycle, no? Mag-update lang ako mga kapatid sa mga motor ng Pecon. So abangan natin yan. At isa rin mga kapatid na i-update ko yung place ng Pecon, no? Motorcycle na lumipat sila ng pwesto. So abangan natin yan. Papakita ko mga kapatid yung kanilang bagong pwesto, no? So, pero kung bago ka pa lang sa aking channel, hindi mo po kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. God bless. Noxy Vlog. Noxy Vlog. So ayan, andito tayo ngayon sa Pecon. Makikita niyo itong building na to. Ayan. Dito na yung bagong pwesto ng Pecon. Ayan. Dati nandito sila eh. Ayan. Ito yung pwesto nila. So sabi sa atin, medyo tumaas daw yung rent dito. Kaya naisipan na lang lumipat. So malapit lang naman, kabilang building lang naman sila, no? Ayan yung dating pwesto nila. Tapos konting lakad lang dito sa kabila. Lakad ka lang ng konti dito. Dito mo na makikita yung kanilang mga motor, yung pwesto. Update lang tayo mga kapatid sa bagong pwesto ng Pecon. So, ayan. Yan na po yung bagong pwesto ng Pecon Motorcycles, no? Sa mga gustong mag-avail ay punta na lang kayo dito mga kapatid, no? Yan si Sir, shout out kay Sir, no? Ayan yung meron pa rin sila dito mga kapatid na ADB, tapos yung Victorino, yung Scrambler nila, ayan. Tapos nag-update mga kapatid yung kanilang ADB. Ayan na yung ADB. Ayan. Ito yung binago sa kanya mga kapatid, no? Yung shock niya. Ayan, meron siyang baso na kulay gold. Tapos sa mga gustong alamin kung original ba to mga kapatid, original daw po ito mga kapatid, no? Meron talagang langis yan mga kapatid sa loob, no? Kahit paklasin nyo pa mga kapatid. Pwede na. So ayan, and then update ko na rin kayo mga kapatid na next week mga kapatid ay magtataas na rin sila ng price. Oh my God! Dahil alam naman natin lahat tumataas na, no? Yan. Pero kung makikita ninyo dito, andito pa rin yung mga price nila, no? Yung daily. Ayan. Sa ADB nila, meron siyang 116 daily. Tapos sa Slick 150 ay 160 daily, no? Ayan, nakalagay. Tapos yung Pecon Mini Scrambler, only 2,550 ang monthly. Yan. Tapos yung Rev X 125 nila for only 116 daily, nakalagay na. Tapos yung Pecon FTX 125 150 for only 2,100 ang kanyang monthly, no? May rebate pa yon mga kapatid, no? Tapos yung Pecon Striker 125 nila for only 2,300 ang monthly. Ayan. Okay, ito yung kanilang mga motor. Meron din silang second hand mga kapatid na RX 125 sa mga naghahanap. Yan, available po yan. Mas mababa na yung kanyang presyo mga kapatid. So kabubukas lang nila ngayon, saktuhan natin mga kapatid, no? Ito yung FKM Scrambler nila.
presyo, no? Screenshot nyo na lang mga kapatid. Rebate pa ng 1,000 sa advance na pagbayad, no? Yan. Yan po yung ating maikling update dito sa Pecon Motorcycles dito sa San Fernando, Pampanga, no? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but Ito pa yung isang motor nila na ADB 150. Ganda ng ano niya, windscreen, kapal. Tapos adjustable, mga kapatid, yung kanyang windscreen. Ayan. So ayan po mga kapatid, yung ating maikling update para dito sa Pecon Motorcycle, no? So sana nakatulong itong video na to sa mga customer ni Pecon, no? Dito na yung bagong pwesto nila. Kaya madali lang naman makita dahil kabilang building lang to mga kapatid. So yun lang mga kapatid, maraming salamat sa panonood and God bless po sa ating lahat.